Magandang tanghali mga paps. Bagong vlog na naman tayo. So today, quick discussion lang about sa gulong, sa tires natin. So i-discuss ko lang yung sum na portion or part ng gulong natin na importante lalo kung bibili kayo ng bagong gulong or tumitingin kayo ng bagong gulong. So pwede nyo ring i-check yung mga gulong nyo ngayon. So sige, dito muna tayo magsimula. So ano ba tong mga numbers na to? Okay, so etong una, yung 165, yan ang actually yung lapad from sidewall to sidewall. So etong wall na to at yung kabila. So eto, yan. So meaning 165 mm siya mula dito hanggang dito sa kabilang wall. So 165 mm. Next would be itong 65. Yung 65 na yan is yung taas. So meaning yung taas ng sidewall is 65% nung 165. So ganun siya. So 65 mm or 65% rather yung thickness niya or yung kapal nung dalawang sidewall. So yung R13, basically yung R stands for radial, 13 is yung diameter niya. So 13 inches yung mags, which is yun yung gamit ko. Now next would be ito yung okay. So etong mga nakikita nyong numbers na to, yan. So itong isa is parang barcode, parang serial number ng gulong. Okay, etong next na parang nasa capsule, yan yung pinaka-importante. So hindi siya expiration date, ito yung manufacturing date. So meaning 30th of the year 2017. So week 30 ng 2017 siya na manufacture yung gulong. So roughly mga 1 year old. So sakto lang kasi last year ko lang siya nabili, or last year ko lang siya nabili. So ang recommended ng tire manufacturers is maximum na 6 years yung lifespan ng gulong, gamitin mo man siya o hindi. Kasi yun nga, doon nagsisimula yung tire failure. So kung bibili kayo ng gulong, unang-una yung i-check is yung manufacturing date. Kasi kung halimbawa bibili nyo siya ngayong 2019 pero na manufacture siya 2014, so basically ilang years na yung nawala sa'yo. So may tendency na siyang sumabog kahit na sundin mo yung recommended na tire pressure. So next, ano pa ba yung number? Okay, so etong number na to, etong 77, that's actually the weight rating or weight capacity ng gulong. So T is for the speed. So 77, ito, papakita ko sa inyo. So yung 77 is, kung titingnan mo siya dito, is 412 kilograms. So 412 kilograms is 48, 4, 8, 12, 16, 1,648 yung maximum load capacity na kayang dalhin nung gulong natin. Ngayon, pag tiningnan nyo sa OR ng Eon, ang gross weight niya, meaning yung gross weight is total weight ng kotse with the driver, the passengers, and yung mga baggage na pwede nyong dalhin. Ang nakalagay doon, as far as I can remember, is 1,190 o 1,140. So basically way within
nung load capacity ng gulong. So yun, isa pa yun, napaka-importante nun. Sandali, papakita ako sa inyo na nakalagay yung indication na sinabi ko na 412. Nakalagay siya actually sa gulong. Di pa tayo, para mas malinaw. Okay, so pag tiningnan nyo siya sa sidewall, eto, yan, nakalagay is 412 kilos. Yan yung max load. And hindi dapat mag-excess na 36 PSI. And makikita nyo rin siya, yung thread is made out of 1 polyester, 2 steel, and 1 nylon. Yung sidewall niya is 1 polyester. So makikita nyo rin kung ilan yung ply niya, anong materials ginamit, etc. So yun lang. Yun yung kumaga basics at mga importanteng i-consider pagka bibili kayo ng gulong. Thank you!